SMNI. Truth that matters. Kuya Mark, sino ba ang may karapatan na maka-avail ng benefits under the Senior Citizens Law? Tatlo ang requirement dyan, MJ. Pag, pag, if, for example, you want to avail mga benefits ng senior citizen, mga discounts, tatlo ang requirement. Number one, you must be a Filipino citizen. Number two, you must be a resident of the Philippines. Number three, you must be at least 60 years of age. But if you are a dual citizen, kailangan residente ka ng Pilipinas for at least six months. That's why, if you are a Filipino citizen, tapos hindi ka naman residente dito, nandun ka sa Amerika, tapos mag-avail ka ng senior citizen discount, hindi pwede kasi in the very first place, hindi ka pwede kasi hindi ka residente ng Pilipinas. Paano naman yung mga foreigner Nandito sa Pilipinas, mga Chinese, mga Japanese, 70 years old. Can he avail or can she avail senior citizen discount? Hindi. Kasi senior citizen discount, available lang yan sa mga Pilipino. Pangalawa, hindi lahat ng Pilipino. Kailangan residente ng Pilipinas at kailangan at least 60 years of age. Aba, meron palang age. Kaya nga senior eh. Uh, okay, Mark. Di ba? Ibig sabihin, MJ. Hmm. Ang senior citizen discount, hindi yan based sa looks. May iba dyan, 30 years old, but mukhang 60 years old na. May iba naman dyan, 65 years old, but mukhang 30 years old. Based on baka product of science. So, hindi based sa looks yan, kasi pupunta ka doon, ugun ka na, mukhang matanda. But, kasi mabisyo ka, 40 years old ka pa lang pala. So, can you avail senior citizen discount? Hindi. Kasi ang senior citizen discount, hindi, base yan sa looks mo. Kung mukha kang matanda, problema mo yan. Ang sabi ng batas, ang senior citizen discount available lang yan sa lahat ng Pilipino na residente ng Pilipinas basta at least 60 years of age. Aba, so ano bang, na ano bang dapat ipakita, Kuya Mark, pag uh, ikaw ay isang senior at gusto mo mag-avail ng senior citizen discount? So may ipapakita. Hindi, yung, hindi, lang yung mukha mo ipapakita na, na hello, manager, I'm already 65 kasi yung tingnan mo mukha ko. Dami na mga wrinkles, wrinkles dyan. 65 years old na ako kahit kuwenta ka pa lang pala. Hindi yan. May pakita ka ebidensya, mga identification. Number one, uh, senior citizen ID. Pwede yan, pakita mo. Senior citizen ID. Second, pwede passport mo. Or any government issued ID like SSS ID, GSS, GSIS ID, yung mga, yung mga Uh, PRC, yung postal ID, yun ang mga kailangan mo ipakita to prove na Pilipino ka, to prove na residente ka ng Pilipinas, and to prove that you, you, are born or or less at least 60 years of age. Kaya Mark, ano naman ang mga binipisyo at mga pribileheyo ng isang senior citizen batay sa batas? Daming mga benefits, MJ, sa mga senior citizen. Number one, benefit na isang senior citizen, discount privileges. Daming discounts. may, may, uh, may mga free services pa may tinatawag pang incentives, mga exemptions, may mga financial assistance, and free uh, park lanes, mga express lanes. Yun ang mga benefit. But ang pinaka -importante dito, MJ, yung mga discounts. Ano yung mga discounts na sinasabi ng batas? So, yun ang pag-usapan natin yan. Kasi as in, ang, discount discounts dyan, may tinatawag tayong 20% discounts, may tinatawag din tayong 5% discount. So, ano ng 20%? Ang 20% discount sa goods and services. 20% discount. Ang 5% discounts, yun sa mga, mga prime commodities, mga necessities, electricity bill, meron din. At saka water bill, yun ang 5% discount. Ang 20% discount, yun sa mga goods and services. Pa, iba pa yung pension. Yung pension, hindi discount yan. Financial assistance ang ibibigay sa mga senior citizens. All right. Uh, sa mga transaction, Kuya Mark, nabanggit po ninyo 20% discount sa VAT sa mga senior citizens? Yes. Ang, ang transaction sa 20% discount, like for example, gamot. May 20% discount na sa gamot. Uh, yung professional fees ng mga doktor. Don't forget, uh, professional fees ng mga doktor, hindi professional fees ng mga lawyers. Doctors ang sinabi ng patas dito. Huh? Professional fees ng mga doctors, professional fees ng mga professional health workers, like yung mga medtech, mga PT, mga OT, mga ganyan. Or yung tinatawag na, na medical services, dental services, and sa mga land transportation. Sa land transportation, MRT, LRT, mga taxi, mga bus, mga jeepney, 20% discount. Air transportation, domestic lang. Sa domestic, ibig sabihin, hindi ka sa, walang 20% discount sa mga international flights. Sa mga air transportation, water transportation, like yung sa dagat, and yung tinatawag na sa hotels. Hotels, sa restaurants, sa mga recreational centers, sa mga bars, mga clubs, kasama yun. And yung mga silihan. So, and also, funeral services, may, tina, may 20% discount po ang ating mga senior citizen. O oh, may text dito kayo, Mark, meron po bang batas na nilalabag ang mga establishment na walang priority lane sa mga senior citizen? Mandatory yan. May na, na, na pag, pag, senior citizen, ipakita mo lang yung ID mo, you will be given a uh, special lane or hindi ka napipila pag senior citizen ka. Yung mga bedridden Kuya Mark, pag uh, nagpapabili mm -hmm. ng gamot, pwede ba din sila mag-avail ng discount yes. through a representative? Yes, but hindi lahat ng mga goods and services ha. Pag pag bedridden yung ating senior citizen through a representative pwede, but only groceries and medicines. But kailangan yung representative magdala ng ID. Pangalawa, magdala ng senior citizen booklet, Pangatlo, magdala ng letter of authority ng isang senior citizen. And kung gamot naman, magdala sila ng prescription. Galing, Doktor. Alright. Uh, yung mga items ko yung mark, the subjects, uh, 5% discount, maaari ma niyo po bang maisa-isa? Yung 5% discount, ito yung mga prime commodities and necessities. Hmm. Ano yun? Bigas. Uh, yung tinatawag na mga canned goods yung mga baboy, baka, isda, yun yung mga grocery items, yun ang mga 5% discount. Don't forget, hindi lahat ng, hindi lahat ng bilini ni Lolo, may 5% discount. Yung 5% discount, it only refers sa kanyang consumption. Sabi ng batas, the senior citizen discounts is only for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. That's why, may tatalo sa akin, paano naman si Lolo, Kumain sila sa labas oh. may kasamang dalaga i don't know kung apo ba niya o kaibigan niya depende, <laughs> na, depende sa interpretation niyo ang tanong dyan, pag nag, si lolo ang nagbayad sa sa pagkain nila doon sa restaurant may may candle pa sa gitna may candle pa Parang, I don't, nag nagdate ba sila o ano so ang tanong dyan, may 20% senior citizen discount ba yung kinakain ng dalawa yes mayroon pero yung pagkain lang ni lolo wala senior citizen discount, yung pagkain ang kinasa, yung kasama niyang babae, kahit na si lolo pa ang nagbayad kasi sabi ng batas, the senior citizen discount is only for the exclusive use and enjoyment ng senior citizen. Ang 5% discount pala kasama doon ang electricity. Electricity bills and yung water bills, but hindi lahat requirement pag electricity, kailangan ang consumption 100 kilowatt per hour per month. And pag tubig 30 cubic meter per month. And kailangan yung metro nakalagay sa pangalan ni senior citizen and doon mismo nakatira si senior citizen sa bahay na yan. Paano? Internet bill? Sa ba yan ng batas? Very clear ang batas. Sabi dyan, water only and electricity. Ay, uh, so hindi pwede. Uh, so hindi pwede. So maybe the company will give special privileges but under the law, only electricity and water bills. But don't forget, hindi lahat ng electricity and water bills kailangan ang consumption 100 kilowatt per hour lang pag pag-kuryente, pag tubig naman 30 cubic meter uh, per month. Yun lang ang sabi ng batas. Pag more than that, wala ng 5% discount. Eh paano naman kuya Mark ang mga vitamins and minerals? Uh, sakop ba yan ng discount sa mga senior citizen? Ang vitamins and minerals, uh, yung iniinom ng mga senior citizen, yes, may 20% discount provided na prescribed by the doctor. Yung mga hindi prescribed by the doctor, as a rule, wala senior citizen discount. But depende na yan sa mga establishment kung magbibigay ng senior citizen discount. Hindi naman mandat hindi mandatory. But mag mandatory yan, basta prescribed by the doctor. Food supplement. Uh, iba ito sa ano, vitamins and minerals. Yung food supplement, as a rule, wala yan senior citizen discount kahit prescribed by the doctor. But optional on the part of the establishment, na na magbibigay ng senior citizen discount. Kuya Mark, totoo po ba na may limitation ng pag-avail ng discount sa senior citizens? For example, mag-asawang senior ang kakain sa isang fast food chain pero isa lang sa kanila ang i-honor na discount. Yes, tama yan. Kasi ang, sabi ko nga, ang senior citizen discount is for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. So, ibig sabihin, kung yung senior citizen kasama yung mga pamilya niya, hindi subject sa 20% discount ang lahat ng in-order nila. Kung hindi, ang 20% discount, available lang yan, ma-avail lang yan sa kinakain ni senior citizen. So yung kinakain ng apo, kinakain ng asawa na hindi pa naman senior, kinakain ng mga kaibigan niya, hindi subject to 20% discount yan pag hindi pa sila senior citizen. Kasi very clear ang batas, it is for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. Kung ang gagamitin sa pagbabayad ay hindi cash, credit card si lolo at lola may ano ba yan? may bawas ba yun sa kanilang ano sa kanilang bayaran the pamayaran? senior citizen uh, discounts is available sa lahat ng transaction kahit cash man yan, or using credit card so may 20 basta ang kumakain ang kumonsumo is the senior citizen may 20% discount like for example kasama ko yung lolo ko credit card ko ang ginagamit kan kada transaction be subject to senior citizen discount kahit iba ang nagbabayad basta ang, ang, kumakain sa binibili is yung senior citizen may 20% discount GCash GCash ya sama or yung other uh, payment platform may 20% discount pag senior citizen paano kung walang dalang proof si lolo or lola na siya ay senior citizen Maaari po bang maka-avail ng kung discount? Kung walang proof, anong, ang proof lang niya, yung pagbumuka niya, hindi pwede 'yan kasi sabi ko nga hindi naman ibig sabihin na mukha kang matanda senior citizen ka na. Hindi based sa senior citizen sa looks mo. Kahit mukha kang matanda, kung 40 years ka pa lang, 50 years ka pa lang, bakit yung mukha mo parang 50 70 na? Kasi abusado ka sa bisyo. Can you avail senior citizen discount? Hindi. Kasi paano natin mapapatunayan na you are at least 60 years old? Kailangan na may ID issued by the government like like senior citizen ID, passport, or any government issued ID like SSS, GSIS, PRC, o yung mga ganyan mga ID, kailangan ipakita yan to prove na number one, Pilipino ka. Number two, residente ka ng Pilipinas. Number three, at 60 years old ka. Ibig sabihin, kahit Pilipino ka, kung wala kang proof na, na residente ka ng Pilipinas, wala kang proof na na dito ka talaga sa Pilipinas, hindi ka maka-avail ng senior citizen discount kasi posible Pilipino ka, but you are residing in US, you are residing in Japan, so you can avail senior citizen discount. Do di pala pwede ang face value. Uh, hindi pwede ang face value kasi sabi ko nga, like, may mga kaibigan tayo, 70 years old na, 80 years old na, but mukha pa yung 50. Uh, maybe because sa kanilang lifestyle, maybe because sa uh, science, nagpare-tokyo, and ano to? So, hindi ibig sabihin niya na, na, na based lang sa looks, kailangan may proper document to prove that you are at least 60 years old. Kasi hindi naman natin 60 years old. Kailangan i-prove mo na you are Pilipino. Hindi lang Pilipino. You must be a resident of the Philippines. All right, uh, maraming salamat Kuya Mark sa mga nais pong magtanong ha. Meron po tayong text line and call line available po yan. Isang tawag nyo lang, isang text nyo lang, chak, nababasahin po namin. Ang yung mga tanong Lalo na kung ang inyong mga katanungan, mga kababayan, mga kapartner ay may kaugnayan po sa ating paksa. Meron din po tayong Zoom link, nakapin po sa ating YouTube at Facebook stream. Isang click niyo lamang din po mga kababayan. Abay, direkta kayo makapagtatanong mamaya sa ating palatuntunan on National TV. May tanong kuya Mark, paano naman kung ang biniling pagkain ay, syempre uso ngayon yung mga drive-thru, uh, take-home o delivery, sakop ba yan ng discount? Kung may di drive-thru, basta kasama sa si senior citizen, Uh, may delivery, basta nandun si senior citizen, siya ang tumatanggap or nandun siya, kasama siya sa pagtanggap, uh, may 20% discount, i-prove lang niya na yung ID, pakita lang niya yung ID na senior citizen siya. Kasi, uh, kasi kung ipakita naman, kung, kung bibili lang naman diyan, is the representative. For example, yung representative pupunta sa isang fast food chain. Sabihin niya doon sa cashier na pagkain ito ni Lolo. So, Uh, so, kahit may ID niya dala, hindi siya maka-avail ng senior citizen discount kasi sabi ng batas, ang senior citizen benefits is only for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. May nagtatanong sa akin, MJ. For hmm. example, Litson Manok. Oh. Ha? <laughs> Sarap So, bumili si Lolo. <laughs> Buong Litson Manok. Yan. Ang tanong dyan, may 20% discount ba sa Litson Manok na bilili ni Lolo? Ang sagot dyan, yes, mayroon, but hindi yung buo. Maybe may 20% discount sa one-fourth of the manok na kaya kainin ni Lolo. But hindi yung buong manok. Kasi sabi ng batas, it's for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. For example, yung isang lison manok, ah, 300 pesos, isang lison manok. So, ang 300 pesos, i-divide mo yan into four. So, magkano yan? So, sabihin natin, mga 80 pesos. Isang lang, ha? O, 90 pesos. Ang gagawin naman natin dyan, ang 90 pesos or 80 pesos, doon pa lang kukunan ang 20%. Kasi yun lang ang kaya magkonsumo ng isang tao. Aba? Like your cake. Isang oh. Simple cake. Yung buong cake, bibili si Lolo ng isang cake, may 20% discount ba? Yes, may 20% discount. But yung isang slice lang ang may 20% discount na kayang kainin ni Lolo. Hindi yung buong cake. Kasi sabi ng batas, it is for the exclusive use and enjoyment of the senior citizen. Subscribe to SMNI News Channel and turn on the notification bell to keep you up to date. Also, visit our official social media accounts and join our community on Viber and Telegram.